Dinig ninyo ang sobrang basag? Nakakadismaya, di ba? Nagkakaroon na ba ng crackling sound o basag ang iyong laptop, guys? Kung isa ka sa mga problema dito, huwag mo munang dalhin yang laptop mo sa lahat o sa mga repair shops kasi gagawa natin ang paraan yan. Sa trick na ito, tiyak na tiyak ating masosolusyonan ang pagkakaroon ng crackling sound o pagiging basag ng speaker ng ating laptop. Nakakairita, di ba? Very annoying ito. Dahil pagka manood ka, even sa YouTube o sa anumang mga social media platforms, basag na siya. So, ang naakala po natin ay sira na ang speaker. Hindi po sira yung speaker mo. Atin niyang aayusin. Sundan mo lang ang legit na tutorial ko, guys. Promise, hindi sira yung speaker mo. Meron lang tayong kumunting i-adjust. Kung ano yan, tara! Here we go! So, nandito tayo mga lods sa ating pinaka front face or preface ng ating laptop or desktop man ang gamit ninyo, pares lang po din yan. So dito din po, so dito sa baba makikita natin ang search bar. So dito pindutin natin yan. Sa akin kasi is naka-type na siya, so automatic siyang lalabas ang control panel. Pero sa inyo pag hindi pa, i-type nyo na lang manually. Ganito din po ang kalalabasan. So, pagka nakita din ninyo ang control panel, pindutin na po natin yan. Dadalhin po tayo sa porsyong ito. So, nandito, autoplay, default programs, file history, support, and so on. So, dahil sa sound tayo or sa speaker ang ating may problema, pupunta tayo agad dito directly sa sound. Ito, loads. So once we press this sound word, dito tayo dadalhin. So dito, headphone and speaker. Of course, dahil sa speaker ang may problema, right click natin dito mga lods. Pag right click na natin diyan, ito ang lumabas. Sa pinakababa, makita natin ang word na properties. So click natin at dito makikita natin itong portion o bahaging ito. So ang pupuntahan natin, nandito ang general, levels, advanced, special sound. So dito tayo mga lods sa levels. Once we press this, dadalhin tayo dito mga lods. So dito pupuntahan natin ang balance. So nandito na tayo. So makikita natin sa balance niya, makikita natin dito 100 ang left and then ang right ay the same. So minsan yung iba na andito yan sa 50. So pagpalagay lang natin, nasa gitna yan, basta sa 50. Hirap lang kasi ilagay. Pero nasa 50 kadalasan yan. Yan dyan sa kalahati. So, balik natin sa 100. So, dito, sa ganitong setup mga lods, madalas dahil tayo pagka gumagamit kasi ng laptop or desktop, todo talaga ang kanyang sound. Kaya talagang madalas magkakaproblema ang right portion ng ating speaker. So dito mga lods, susubukan natin sa ganitong setup kasi ito na yung ito na yung kumbaga naka-install na ang ganitong balancing or setup. So 100 and sometimes 50, ilagay ito dito 50 and then 50. So subukan natin ganito mga lods. Sa dati niyang setup, magpapatugtog tayo sa ganyang setup.
distorted na kasi. Ayan kasing mga setup na yan. Nadinig ninyo ang sobrang basag. Nakakadismaya, di ba? Siyempre, pagka marinig mo yung mga ganyang balikan natin. Sobrang basag na yung mga loads. So, para sa atin at lalong-lalo na sa mga hindi pa alam kung paanong kung anong nangyari sa kanyang laptop or desktop, syempre, mahal maggastos na yan mga loads. Gagastos ka na naman. Dadalhin mo yung laptop mo sa mga repair shop, computer repair shop. Aba, magkano din yun? At pagdating mo doon, alam mo naman, marami pang madugas na mga mga maintenance ng laptop, re-repair. Di ba? Sasabihin pa sa'yo, instead na dito lang tayo mag-adjust, merong trick, hindi sasabihin nila yan. And yet, pagkatapos yan, sisingilin ka pa ng malaki. So, dito ang trick, Lods. Dito ang trick. Makikita natin, ituturo natin libre. So, dito, dahil naka 100 ito, di ba mga Lods? Mula dito sa balance yan, pagka pindutin nating balance, so ito. I-try natin itong right. Dahil ito talaga ang nagdadala ng sounds at dito ang nagko-cause ng distorted crackling or distorted or basag. So ibaba natin to mga lods. Sa inyo na lang, sa inyo kung anong sapat para sa inyo. Pero sa akin kasi 25 yan. Ilagay natin sa 25. Yan. Sa 25 na yan mga lods, tamang sit up na yan. Kasi pag ilagay pa natin sa 50 kasi meron pa yan. So as is na, kung anong meron dito, 100. So as is na ito. Ilagay na natin as is yan sa 100 itong left. And then itong right, lagay natin sa 25. Dito natin makikita mga lods. Guys, subukan natin ha. Subukan. Bago natin i-okay ito, bago natin i-finish ang ating setup, kailangan mo nating patugtugin. So, subukan natin uli. Kanina nakita naman o narinig naman natin kung gaano kabasag, di ba? So, subukan natin. Here we go. Smooth. O, di ba? Naging smooth na lang. Dito kanina, pasag na yan. O, sige, habang tumutugtog yan, para ipoprove natin. Subukan natin i-adjust to dito. Tingnan mo yung sounds na yan, ha? Di ba? Kung mag-ibalik natin sa 100, sobrang basag na. Hindi na siya kaaya-aya. Which is yan ang unang sit-up nito. Na kahit naman ako, nagka-problema din sa ganyang, kung hindi ko rin alam kung bakit nagkaganito. Pero alaman ko na dito lang pala. Kasi maraming nagpapagawa na rin ganito sa mga repair shop. Pero ito lang pala sinisit up. Sabihin lang sa'yo, maraming problema. Balik natin sa 25 na level, ang right. Although sa 50, 48, meron pa. 30, medyo wala na. Pero nasa sa inyo na yan. Pero I think 25 is enough. It's a better place para dito sa sit-up ng pag-adjust sa right. So, smooth na, di ba? Balik ganda na naman. Yan ang problema. Itong sa akin kasi nagka-problema na. Mostly, yung iba, nakalagay ka agad yan dito sa 50-50.
Pag open mo ng balance, nakalagay dito 50, din 50 ang level, left and right. Pagka ganon mga lods, ilagay nyo lang sa ganitong setup. Left, sagad mo na hanggang 100. Then ang right, bawasan mo ng 25 para magiging smooth. Okay, mga lods. Mahirap na. Pupunta ka ng repair shop. So yan na. Naging smooth na, maayos na ang ating tunog. Balik ganda ulit ang ating tunog, ha? Mabuhay mga lods. Sana'y nakatulong. Don't forget to like and subscribe. Thank you so much. Sa ulitin. Okay ko na ito mga lods. Sa kabila, sa baba, okay lang natin. Okay lang ng okay. Ito. Yan. So, thank you so much. Thank you very much.